Good day, Xyclist and Girlybikers. For today's video, I will show you how to clean a bike. What are you waiting for? Let's go! All we need: brush para sa chain, sintas para sa drivetrain or sa cassette natin, and also pwede rin siya sa chain. Makikita niyo yung etong dalawa na to kasi ginawa nating 4 hacks. At ito namang tire block para sa gulong, at itong W40 degreaser para sa drivetrain, dishwashing liquid, brush and balde, and also water. So andito tayo sa aming side yard at ayan ang nangyari, wala tayong bike stand kaya gagamitin natin ang sampay at successful naman siya. So simulan na natin ang paglilinis. Ang una natin gagawin ay ang paglagay ng WD-40 sa drivetrain. Para ito ay mababad na, para mamaya pag binrush natin siya, tanggal na ang mga stains and rust. Sa pag-spray din nga pala ng W40, sa pag-spray sa drivetrain natin, iiwasang matamaan ang rotors. Iiwasan natin matamaan itong rotors dahil hindi na siya mag-work or masisira na siya. Pangalawa natin gagawin ay ang paglilinis na ng frame, fork, handlebar, seat post, and saddle, and also ng gulong gamit ang dishwashing liquid. Also dito, kung saan nakalagay ang ating serial number ng bike. Madalas na mumuulong yung rust ng gawa ng drivetrain natin. At dito sa knob, gagamitan natin siya ng brush. Gagamitan natin siya ng brush kasi namumuo sa pagitan ng mga knob yung dumi. Kaya, pabrush natin siya. Left and right, pati sa gitna. Ang sunod naman ay ang harap na gulong. Ganun rin proseso. Sponge muna. At saka rin. Many hours later. Natapos na natin babada ng ating drivetrain ng WD-40. Kaya ang gagawin naman natin ay ang pag-brush nito para mas luminis pa ng husto. Pabrushin natin ang cassette. Linis na pagitan niya. At iyan, nalagyan natin sa pagitan ng cassette. At nalinis na ang mga pagitan nito. Kitang-kita nyo naman kung gaano ito kalinis. At kapag naglinis kayo ng cassette, may mga may iwang ganyang dumi. Kaya kailangan linisan po ulit natin ang ating frame. At
nalinisin na natin ang ating kaset gamit ang brush. At pati itong RD natin at yung stain gamit ang hack natin dalawang toothbrush. Ang kasunod naman ay eto, malinis na. Ito na lang ang cogs na 3x ang ating lilinisin. At tapos na tayo. Check na check! Bam! Bop! Bada bop! Boom! Pow! At ito na ang ating malinis na basahang tuyo. Ready na sa pagpunas ng ating bike. Ang unang pupunasan natin ay katulad ng una natin ginawa. Laging una, ang taas. Yan, ang taas. Pati ang sado na seat post, pababa. Ganun lang po ang ating laging gagawin sa paglilinis at pagpupunas ng bike. Kabilang parte naman. Crank legs, pedal, chainstay. Laging may tira sa chainstay, kaya siguraduhin natin punupunasan talaga natin siya ng maayos at sa paglilinis, paulit-ulit dahil tutulo ang ating stain sa chain. Yun ang lagi niyong tatandaan. Lalo na yung malapit sa crank. Yung dito sa loob niyan. Mas okay na kapag naglilinis tayo ay gloves ang gamit natin, pero wala tayong gloves para mapasok yung mga masisikip na bahagi. Kaya gamitin lang natin siya ng foam. So, dyan namumuo yung mga rust. Yan. At dyan sa mga bahagi dito. Mga sulok-sulok. At tapos na ang ating paglilinis at pagpupunas. Ang kasunod naman natin ay para sa gulong. Kasi kahit na anong linis mo sa gulong, magmamarka talaga yan ng puti. Kaya kailangan natin siyang pa-shine din na gamit ang tire block. Tire block at sponge lang. Pwedeng-pwede na. Dito natin siya ilalagay para maging shiny siya. Konti lang, kasi kakalat nyo na lang. Ganun lang din ang gagawin natin sa parehong gulong. Check na check! Tapos na natin lilisan ng bike at punasan ng tiyong basahan. Ang ngayon, ang last natin gagawin ay ang paglagay ng alcohol dito sa ating rotor. Dahil hindi natin siya malilinis basta-basta gamit ang ating sabon, tubig, lalo na ang ating kamay, dahil ang ating kamay ay may natural oil, kaya nilinisan natin siya gamit ang cotton at alcohol. Yan. Punasan natin siya. Yan lang ang tanging magpapalinis sa kanya. Huwag kalimutan ang likod ng rotor. At ganun rin ang gagawin natin sa ating kabilang rotor sa likod.